Yummy! Oh, gusto niyo to? Wow, gusto nga nila. Yung mga ostrich, ang lalaki nila. Alam mo yun, sipain ako. Ayan, malapit na. Mabait? Nahawakan mo? Nahawakan mo. Welcome to Blanco Dates Farm. So for today, we're going on a tour to check the whole area. And of course, we're going to see the different farm animals here. They also have some ostrich, sheep, and some ducks, monkeys. So ngayon nandito muna tayo sa area ng mga horses. Ayan, ang lalaki nila. Okay, so check natin yung iba pang mga horses dito. Okay, let's go! Uy, lumalapit talaga siya. Hello there! Gusto niya talaga magpa-touch. What's your name? Bait naman niya. Hindi ko alam kung ilang months siya eh. Huwag naman ako masuwag nito. Bait naman siya. Mabait na sa akin yun. Mabait din sa'yo. Hawakan mo din. Ganda ng aming ano. Hindi ba donkey yun? May liit. Hindi. Maliit lang siyang horse. Ayan ah. Gusto niyang ano. Gusto niyang tumakbo-takbo. Sakyan mo, dali. So, this is Jeremy. Siya daw yung tour guide namin. Okay, so, siya daw ang in charge, kaya follow na lang kami sa kanya. Pero bago yan, oops, like ko tong spot na to. Picture muna tayo. Marami dyan. Ito. Ayan, baby horse. May baby. Lumapit yan. Ayan, mga kanita. Sipain ganyan. Nagbe-breastfeed. Nagbe-breastfeed sila. Ako yan sa mga tao kaya hindi ko nalapit. May baby kasi. May baby. Pinoprotektahan niya yung baby niya. O, itong isang to. Just to let you know din, pwede rin kayo mag-horseback riding dito. Kaya lang sa part ko, hindi ako nag-try. Kasi takot ako ma-injure. Okay na ako mag-walk na lang. Ayan na yung monkey. Uy, may eagle. Eagle pa yan. Oh, eagle yan.
Hello. Hmm? Namimiss na daw ito yung forest. Bye-bye. Naintindihan ko yung sinabi niya. Ano sabi? Sabi. Babay daw. Bye-bye. Yan po yung mga, Eagle whisperer ka na rin pala. yan po yung mga halaman po ni Bukal. Ano ba yung mga halaman na yan? Yan. Oo nga, ang dami nga mga plants doon. Ay! Yan po yung ginagawa kong swimming pool. Ano yan? Swimming pool. Under construction. Ba? Yan ang sunflower. Diba? Soon to rise. Wow. Event center pala yan, JJ. Ito yan. Oh. Soon. We are here now in Dates Farm. So yan, ang daming mga dates. Pero wala pa silang mga bunga. Meh! Mga sheep yan. Nanapit po sila pag pinatapos. Talaga? Galing Lumalapit nga. Tita Tate! Ang galing lumalapit nga. Bilib na talaga ako sa'yo, Jeremy. Baba daw ba? Ba? Me. Oo nga, ang galing Baka daw may pagkain ka. May pagkain ka daw ba? Dami nga naman Dami. Wala kang food. Sorry, but we don't have food. Dami meron pa doon. Ito po yung pinakakain po sa kanila. Alin? Ito po. Yan. Sige, mag-feed ka nga. Dali. Mag-feed tayo. Mo lang talaga kinakain. Kawawa yung isa. Parang Tara na. nabulunan na yung isa. Tama na. Baka ma-overflow. Alam na makakainin sila. Sino pang hindi nakakain? Raise your hand. Yan, merienda lang yan. Mamaya na lang ulit. Snack lang yan. Mamaya yung lunch. Okay, bye-bye. Punta naman kami sa ostrich. Galing. Kasi nasisira na siya. May mga kasi. Para mawala yung mga ganito, maging healthy ulit siya.
dapat yun para maganda. Oo, para mag-ano ulit siya. Musbong ulit. Duck ba yan? May mga bibing na ligaw. Kwek kwek. Kwek kwek. Wala, nag-hi lang tayo. Ano masabi ng ostrich? Kuku, kuku. Hindi. Ostrich. Ostrich! Doon tayo sa ano, malapit. Ostrich! Habol! Kwek, kwek. Oo nga, dito tayo. Dito ang kulungan niya. Ito rin pala. Ito pala. Maliit pa yan eh. Hawakan mo nga, dali. Yung nga. Sakyan mo, dali. Ostrich. Sakyan mo, dali. Wag. Kwek. Agang lumapit ha. Nanunuka yan. Aggressive yan eh. Sabi niya. Yan ang may kambing rin. Oo nga, buti hindi sila nag-aaway. Baka May yan kambing. po ang nag-aaway. Malaki. Malayo. Mayroon, ito malalaki. Bye-bye! Oh, hinabol mo na naman yung mga duck. Tara. Ito na yung ostrich yung malalaki. Yan lalaki! Ayan na sila. Hello! You're so big. Ay, nalilis na ang baboy. Hello, lalapit siya. 안녕하세요. Ha? Yan pa, ang laki ng tupa. Alin? Yan po. Yung mga ostrich, ang lalaki nila. Hindi ko lang alam kung male or female yung mga yan. Hello. Sundan natin sila. Kambing tsaka baboy. Yan. O, tara na, Jeremy. Baka may crocodile doon. Kain na tayo. Nagugutom na. Babay ka na sa mga ostrich. Surprise! Ano ba? Baboy. Mga pig. Itong farm na to parang ano siya, yung team na pwede kang mag mga retreat. Oo, pwedeng mag-retreat, pwedeng mag-recollection, pwedeng mag-wedding venues. Gagawin niyang pool. Opo, full ng mga bibi. Bibi, akala ko lagyan ng koi fish. Under construction pa. May tulay po sila, oh. Oo, under construction pa. Lalagyan nila ng tulay yan. Ayan yung mga talagang mga bar na ano. Ganyan ang style ng mga bar ng Amerika. Under construction pa rin yung ibang mga
O, pabalik na kami.